Ay mo to, may mga ano ron, no? Ng ganito eh. May clam na malaki dyan. Dami isda malalaki. Dami isda malalaki dyan. Yun o, may yung clam na. Hindi mo nakita kanina ron? Tapos, pasok dyan, kanina. Ay, maliit kasi mukha mo. May size kasi yan. Dapat isul lang sa'yo.